Today's video, mag-unbox po ako ng aking Lazada. So guys, samahan niyo po ako sa aking video ngayon. Ayan. So, ito yung order ko sa Lazada. So since wala akong work, so puro na lang ako add cart. So ngayon lang siya dumating. In-order ko siya last week. So, ayan po. Simulan natin. Huwag natin patagalin. So, ito pong invoice ng aking order. So, ayan po. So, naka-sell talaga siya, guys. So, naka-sell. So guys, nandito mo. So guys, meron silang free gift. Okay? Meron silang free gift. One. So, ayan, headset. So, diba, meron silang free headset. Balik natin. Kasi marami akong headset. Hindi ko kailangan ng headset sa nito. Ayan, adapter and charger. This one also, and guide, user guide. So mamaya basahin natin yan. Ayan guys. So may free casing din siya. Diba? Open ko na. Ito yung order ko is gold. Ayan. Oh, white. Yeah, gold. Ayan, free. It's a free. O, diba? Ayan, guys. It's a free. Diba? Daming free. Ayan, ito na. Ayan, guys. Sana gumagana siya. Sana gumana siya. Kasi minsan mga online na hindi siya okay, diba?
So guys, charge muna natin. Mamaya magko-continue tayo. Okay guys. Hello guys, marami siyang free gift. So, merong charger na binigay. This one, headset, stylus pin, flip case, and tempered glass and screen protector. So, while chinarge ko yung tam ko, mamaya ko continue tayo guys. So guys, i-recall ko lang yung mga gift. Ito, stylus pin, screen protector and tampered glass. Free case, charger and headset. Nana. Guys. So, may isa pa tayong bubuksan. Since bumili ako ng tab, so I need memory. Guys. So, ilalagay ko po sa description box yung nabili ko ngayon. So, ayan po. Memory, SanDisk. So, it's 64 GB. 64 GB guys. So, kasi kailangan talaga sa mga cellphone o tab na may memory para hindi ma-full agad. Kasi, ngayon marami tayong, lalo na ako, minsan yung anak ko nagbibigay ng sa module niya. So, nasagutan ko din. So, kailangan ko ng kasi kailangan ko din ito. So, meron siyang warranty. 10 years warranty. So, 10 years warranty po guys. Kung nakikita nyo. Ayan. So, meron siyang 12 MB speed. Diba? So, kung bibili kayo ng mga memory card, kailangan yung mga malaking chip. Para hindi ma-full yung hindi mo madaling ma-full. So, ilalagay ko po sa description box yung nabili ko ngayon. Guys. So, ayan guys. Guys, nalagyan natin ito sa case.
guys. Ayan guys, napasok na natin. So, hindi ko pa siya nalagyan ng SIM at saka SIM memory card. Maybe next day pag may time ako. So, okay naman siya. Gumagana naman siya. So, ilalagay ko lang sa description box yung maganda siya. Kasi may marami ng free gifts. So, yun to my channel. Please like, subscribe, and share, and comment below, guys. So, until the next video, okay guys, bye!